Okay, so welcome back. Okay, so module 2 tayo ngayon ng uh, Statistics and Probability. Okay? So actually, uh, medyo may counting error lang dito kasi it is supposed to be uh um, Statistics and Probability. Okay? So ang nakalagay dito is General Mathematics Quarter 3 Module 2. And then Uh, mean and variance of discrete random variable so medyo may konting ko lang dito error pero actually chinak ko naman yung content nito and uh, it is uh, it is stat and probe okay okay so um, actually dun sa unang video natin medyo nagkaroon ng konting uh, content ah uh, no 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 uh, nagkaroon ng konting error dun sa video no okay so kaya um, inais natin para mas Uh, maging malinaw para mas maintindihan ma ninyo, guys. Okay? Okay, so what you need to know is to first um, illustrate the mean and variance of discrete random variable. Okay, so mean, ano? Okay, so calculate the mean and the variance of discrete random variable. Okay? Uh, interpret the mean and the variance of discrete random variable. And solve problems involving... Uh, mean and variance of probability distributions. Okay, so last time we have just studied yung sa probability distributions ano. So how to find the uh, values of random variable and uh, how to to find its probability. Okay, and then kung paano din mag-construct ng, ng probability distribution table. Sa mga hindi pa nakapag-view nung first video, so I I'm, I'm requiring you to view or to watch yung first video natin because ito ay katuloy lang ng unang video no. Okay, so hindi natin 'to maso-solve actually pag uh, uh, stand alone na yung problem kung hindi natin napanood yung unang video at kung hindi natin yun natutunan. Okay. Actually dito sa uh, module 2 naman na ito no. So in solving problems involving mean variance o probability distributions given na yung values ng random variables and then yung kanyang probability. But in uh, standalone problem, wala siyang ganun. Okay, so mahalaga pa rin na malaman or matutunan yung sa module 1 na nasa first video natin. Okay, so dito tayo ngayon sa what's new. Um, again, yung uh, prior parts before um, itong what's new. Again, uh, that is a kind of formative assessment na... Uh, you as a student yung sasagot. Okay? So, hindi natin siya sa, um, sasagutan because meron naman answer key dun sa uh, dulo ng module na to. Okay? So, sagutan nyo pa rin para matas nyo yung kung ano na ba yung alam nyo dito sa uh, bagong lesson na ito. Okay? So, sabi dito, consider the outcomes Consider the outcomes of a, con, a coin tossed at a random event The probability of getting a tail Is 1 half or 50% Okay So and the probability of getting head Is 1 half or Or ah uh, 50% also Okay so ah uh, Paano ba ito Actually pag nag-toss nag tayo ng isang coin So meron lang na, uh, Meron lang naman dalawang outcome yan Which is head and tail So meaning Pag hinati natin yung probability natin Again yung highest probability is 1 So that is 1 half nga Kasi dalawa lang yung choices doon eh It's either head, head or tail. Okay. But it is hard to predict the outcome that will occur. Of course, syempre, hindi naman tayo manghuhula, no? Hindi natin uh, sabihin na, or hindi natin pwedeng sabihin na, okay, 100% pag nagtos ka ng coin, ang lalabas dyan ay head. No, 100% pag nagtos ka ng coin, ang lalabas dyan ay tail, no? So, wala tayong ganun. <clears throat> so, in this lesson, you will learn how to determine the likeness, just only the likeness, of the happening of an event no event okay so mean of a discrete random variable so the mean okay so actually this is the symbol ano of mean okay take note of that that is the symbol of mean of a discrete random variable is the central value or average of its corresponding probability mass function so it is called as the expected value okay so sabi yung mean daw natin it is also called as expected value Okay. Um, actually, uh, going back dun sa grade and stat, no, yung mean natin is also called as the average. Okay. Like, like for example, pag i-compute mo yung average mo sa grades mo, no? Okay. So, you are actually finding the mean because you are getting the average. Okay. So, it is computed using the formula. Ayan. So, hindi naman pala kayo mahihirapan, ano? Kasi meron naman palang formula ang gagamitin. Okay. So, mean is equal to the uh, summation actually guys this this symbol is uh, read as a uh, summation no summation We need, uh, meaning you need to sum up all the uh, uh, value or data okay so summation of of x multiply by the value of p of x again okay? so this is p of x okay so dun sa ating probability distribution table So this is the uh, probability of the random variables. Remember P of X. Okay, probability of the uh, value of the random variable. Where X is the outcome and X and X is the probability of the outcome. Okay? Or yung yun yung value ng ng random variable. So what is it? Okay, example. Determine the mean or expected value of a random variable below. Ayan. So, this is the value of the random variable. Okay, so, these are the values. 0, 1, 2, 3, and 4. And these are the probabilities. So, 1 over 5. Okay, so, solution, how to find the mean? Diba, determine the mean or expected value. So, again, the formula. Yan. Yeah. Okay. So, summation of, multiply, no? x multiply by the uh, probability of the uh, values of the random variable. So, x, this is 0. x, here, 0. Okay, that is the x. And then, p of x, okay, yung katapat niya, 1 over 5. This one. Okay? Okay, so, lagyan natin ng arrow para mas makita ninyo, guys. Okay? So, itong 0... Okay, so yun sya, x, so nasan yung x natin? Ito sya, okay, so yung p of x natin, ito sya, okay, 1 over 5, so nasan yung value ng p of x natin? Ito sya, okay, okay, and then same procedure dito guys, okay, so plus, again, uh, bakit ba plus? Because this is, uh, again, summation, ano? we need to sum up, so 1, Then, multiply by 1 over 5 plus 2 is 1, 2. Multiply by 1 over 5. Then, is 1, 3. Multiply by 1 over 5. Then, 4 multiply by 1 over 5. Okay, so, 0 multiply by 1 over 5 and that is absolutely 0. Okay, then 1 multiply by 1 over 5. Okay, so, so mga hindi nakaka-alam or nakalimot na. So, paano ba natin ginagawa yun? Okay, so since this is a whole number, Okay, lagyan natin ng marker. Okay, so this is a whole, so since this is a whole number, so automatic ang denominator niyan ay 1. Okay, so pag nagmultiply tayo ng uh, ng fraction to whole number, all we need to do ay uh, pag multiply lang natin yung kanyang uh, numerator by numerator and then denominator by, by denominator. So ulitin ko. Ang denominator nito guys ay 1. Uh, one. uh natin uh, na 1 ba. Naman, yan. Okay, 1. So, 1 times 1 is 1. Then, 1 times 5 is 5. So, that's why nakakuha tayo ng sagot na yun, 1 over 5. Okay? Next. So, 2 times 1 is 2. Then, 1 times 1 is 5. Ah, 1 times 5 is 5. Okay. So, same here. 3 over 5, 4 over 5. Okay. So, Since yung ating um, denominator is the same, so, addition rule of fraction. So, pag magkakamukha na yung denominator, all we need to do is to sum up yung ating numerator. Okay? Kasi magkakamukha na yung denominator natin. So, ang gagawin lang natin yan is pag lang natin yung numerator nya. Okay? So, 4 plus 3, that is 7. Plus 2, that is 9. Plus 1 that is 10. And then, of course, plus 0. Ito, napakahirap nito, guys. Ano? 10 plus 0. Ayan. So, sag natin ay 10. Over 5. Okay. So, sir, bakit 5? Kasi magkakamukha na yan, di ba? So, um, addition rule of fraction, pang grade 3. Ayan. <laughs> grade 3, no? So, all we need to do is to copy yung denominator. Ayan. Okay. So, sir, bakit naging 2? Okay. So, 10 divided by, by 5 is 2. Okay. Okay ah uh, i-simplify lang natin siya. Okay? So, the answer is 2. So, therefore, mean is 2 for the above random variable. Okay? So, again, guys, uh, kung hindi mo masyadong nagets, pwede mo i-drag down yung timeline ng video para babalik ka dun sa uh, mas previous para maulit yung discussion natin dito. Okay? Para maulit yung discussion natin dito. Okay? So, for example number 2, find the mean of the random variable y representing the number of red color, uh, red color chocolates per 160 gram pack of colored chocolate packages that has the following probability distribution. Okay, so gaya ng sabi ko kanina guys, ano? Okay, so gaya ng sabi ko kanina, Ayan. So, given yung values ng ating random variable, ayan, ano, ano, uh, given yung given yung values na nating random variable and its probability pero pag ka sa stand alone problem na uh, just only the problem and then uh, ikaw na mismo yung gagawa ng uh, or yung kukuha ng values ng random variables ito yon guys yung nasa top ayan ito yung nasa top na yan and then kayo na rin ang kukuha ng kanyang probability So, mo, ulitin ko, mahalagang panoorin yung first video para pag nagbigay na ako ng problem sa inyo, no, ng uh, summative assessment, ay sisiw lang. O mag ano, pang, ano ba yan sir, na, parang pang grade 1 lang yan. Parang pang gano'n, no? Okay. So, solution. So, again, the uh, formula mean, then summation of x multiplied by the p of x. Okay. So, 4 times 10. Okay natin ayan so 4 times 10 ah 4 times 10 sorry 4 times uh, 0.10 ayan plus ayan 5 times 0.37 okay and then 6 times 0.33 and 7 times 0.20 ayan so lagyan natin ng arrow. para makita nyo guys no ayan okay Sir, parang pang kinder naman yung tinuturo mo. Ayan. <laughs> okay. So, 4 times 0.10, that is 0.40. Okay, so, tingnan natin. Baka mamaya si, uh, baka naman mamaya mali ako, no? Okay, tingnan natin. Ayan, tingnan natin dito sa calculator, ano? Ayan, no? Kina-calculator pa natin, ano? So, 4 times 0.10. Uh, okay, so, ang answer natin ay 0.4. Sir, bakit naging 0.40? O, oh, syempre, ano? Uh, pag point 4 automatic, yung katabi niya na 0 na. Okay? So, tingnan natin yung pangalawa. Makala mo, sir, mamaya, mali na mo yung kuna ano, yan. Oh. 5 times uh, 0.37 oh, Sorry, sorry. 0.37 Okay. So, 1.85. Okay. Yun. Na? And then, so, 6 point Ah, uh, 6 times 0.33, 1.98 7 times 0. 2 or 0.20, that's 1.40. Then, pag-add din lang natin to. Okay, then we have 5.63. Okay. So, the mean of the probability distribution is 5.63. This implies that the average number of red chocolate, uh, yes, red chocolates per 160 gram is 5.63. Okay, so ano ba yung sabihin nun? Ang sabi dyan, Ah uh, that, that the average number of red chocolates per gram is 5.63. So ibig sabihin, yung bilang daw ng chocolates na 160 gram ay naga-average ng 5.63. Okay, so yung, pero usually ito ay kinakunan na natin as 6. So ibig sabihin, ay uh, yung bilang ng number ng red chocolates per 160 gram ay may bilang na 6, no? Pag i-round off natin to. Okay? Naga-average siya ng 6. Okay? so for the example number three okay so the probabilities that a customer will buy 1 2 3 4 or 5 items in grocery store are 3 over 10 1 over 10 1 over 10 2 over 10 and 3 over 10 respectively what is the average number of items that a customer will buy okay So, ito guys, kung baka medyo malito kayo dito, so, yung uh, numbers lang yung ginamit na example um, instead of names. Ayan, para mas madali. Okay, what is the average number of items that a customer will buy? Okay, so, yun yung inahalap, no? Okay, so, to solve the above example, you need to follow the below steps. Okay, so, for step number 1, Okay. Construct. Okay, so construct the probability distribution for the random variable x representing the number of items that the customer will buy. Okay, and then for number two, okay, multiply the value of the random variable x by the corresponding probability. Yeah, okay, may may twist ng Okay, for step number three. Add the results obtained in step number two. Results obtained is the mean of the probability probability distribution. Ano yun? So, sabi, result obtained is the mean. So, meaning, pag natapos pala natin to, yun na yung mean. So, parang, sobrang dali, ano? <laughs> okay, madali lang siya. Okay. So, steps. Ayan. So, ito yung ating uh, given examples, ano? So, saan ba nang galing to? Ayan. So, andito siya, guys. Ayan. Balikin natin yung problem. Ito yun. Values of random variable. Ito yung kanyang probability. So, nilagay lang natin siya sa table. Ayan. Step number 2. Okay, so multiply the value of the random variable x by the corresponding probability. Okay, so ito yun guys. Ayan. Okay, values of random variable by corresponding probability. So 3 times 1, lagyan natin ng marker. Again, uh, So, these are whole numbers. So, automatic, ang denominator niyan. palagi ay 1. Ayan. Okay. Ayan, Medyo jukan lang yung ano, no? <laughs> okay, 5, 1. Okay, so paano ba yan? So, again, in uh, multiplying fractions, multiply the numerator by its numerator and then denominator to denominator. Okay? So, 1... times 3 that is 3 and 1 times 10 that is 10 okay 2 times 1 that's 2 and 1 times 10 it's 10 3 times 1 it's 3 4 times 2 it's 8 and then 5 times 3 that is 15 okay 1 times 10 10 1 times 10 10 1 times 10 10 10 10, 10. <laughs> okay okay so let's go down and yeah. so Add the results obtained in step number 2. Results obtained is the mean. Okay, so ito na pala yung sagot, no? And so, we need to add this, okay, so since again, yung kanyang denominator ay the same lang, again, we, um, all we need to do is to add its numerator. Okay. So, tingnan natin, 3 ah, plus 2, that is 5, plus 3, that is 8 plus 8, that, that is 16, and plus 15, that is 31, over 10. Okay, so tingnan natin. So, 31 divided by 10, okay, tingnan natin, no? Oh, para makita ng lahat, 31 divided by 10, okay, so that is 3.1. Okay, so meaning, the mean is 3.1. Yan. Okay. So the mean of the probability distribution is 3.1. This implies that the average number of items that the customer will buy is 3.1. Okay, so this is actually the uh, interpretation of the mean. Okay? So pag nang solve ko nito, kailangan palaging mayroong interpretation sa dulo. Okay? So again, this implies that the uh, average items that the customer will buy is 3.1. So, little Diana no? okay so for lesson number two we have the uh, variance and standard deviation of the discrete random variable okay so what is a variance and uh, standard deviation okay so let's see okay the variance and the standard deviation describe the amount of spread dispersion or variability of the items in a distribution how can we describe the spread or dispersion in probability in probability distribution. In this lesson, how you will learn how to compute the variance and standard deviation of a discrete of a discrete probability distribution. Yan malim mali pa -mali siya ano? Di mo masakit yung sa mata yung brightness yan. So, okay. So ano ba tungo variance and na standard deviation na Ah, ano bang gamit nito no? Okay, so actually in, a, in a statistics, yan, ulitin natin, the variance and the st uh, standard deviations are two values that describe how scattered or spread out the scores from the mean value of the random variable. Okay. So, pakita muna natin kung anong gamit ni standard deviation. Ano? Kasi sabi ng iba dyan, may sir, paano naman yung... ah, uh, ano bang gamit niya sa buhay? Ba't kailangan mo pag-aralan niya? Actually, this is very useful in, in terms of research. ano. Okay. So, so if you are familiar with the uh, Normal distribution curve 'yan. So, medyo maganda yung drawing 'yan, no? Ayan. So, this is the uh, normal distribution curve. Okay, baka iba 'yung iniisip ng iba niyan, ha? Ayan. Ha? So, 'yan 'yung normal distribution curve. Halimbawa, uh, this is a bell shape. Okay? So, isipin niyo lang na na itong shape na 'to ay bell, ano Bell shape. Okay. So, eto, guys, no? Ah, uh, eto ngayon 'yung ating mean. Okay yung nasa gitna. Okay? Yan yung ating mean. So, paano ngayon itong standard uh, division? Uh, from the mean to, um, to the left ibig sabihin pababa yung value. Okay? From mean to the right ibig sabihin pataas yung value nya. Okay? So, halimbawa yung uh, nakuha natin yung standard division is 1. Ang sabi ito How scattered or spread out the scores from the mean value of the random variable. Okay, so kung ito yung mean natin, halimbawa ang nakuha nating standard deviation is 1. So magkakaroon tayo dito ng 1, 2, 3. 1, 2, 3. So yun ngayon yung spread ng ating ng scores from the mean. 1 1 1. 1 1 1. Okay, uh, from the middle to the right and then from the middle to the left. So 1 2 Ayan. So, meaning 1, 1, and 1. Okay, so yun yung spread niya. So, paano bang, ano bang, uh, ano bang ibig mo sabihin, sir, niya sa mga spread niya? Ano ba, leader, uh, liver spread? O, ano, so what kind of uh, spread is that? Okay, so actually, ma, natalking natin siya sa mga next, next lessons pa natin. Okay, so, but this time, I just give you an overview. No? Okay, so the variance denoted as, Okay, so this is the uh, symbol for variance is determined using the formula. Ayan, so this is the formula for finding the variance. Okay, so the standard deviation. Ayan, so anong napansin nyo guys? Symbol ng standard deviation and uh, variance. Okay, very good. <laughs> okay, parang may studyan tayo ko. No? Okay, so uh, <laughs> yes, nawala lang yung kanyang exponent. Ayun, exponent. Ayun, ayan, exponent. Ayan, yung kanyang exponent 2. Okay, yan. So, ano nangyari? Ayun, naging square root pala siya. So, ibig sabihin, para makuha natin yung standard, yung standard deviation, ay kailangan lang natin kunin yung square root ng value ng variance. Wow, sobrang dali naman pa sa So, ibig sabihin, pag na-compute mo na yung value ng variance, hindi mo na kailangan pang mag-back to zero para mo compute yung value ng standard, ng standard deviation because all you need to do is to get the square root of the variance yeah. no? sobrang dali naman yung wala bang mga menu mahirap ano <laughs> okay so ito na what is it let's try let's have examples okay so the number of cars sold per day at a local car dealership along with its corresponding probabilities is shown in a succeeding table compute the variance and the standard deviation of the probability distribution by following the given steps write your answer in your next in your answer sheet so again guys walang magsusulat sa module ano kung meron man kayong uh, printed copy ng modules wag na wag susulatan ayan so kung soft copy naman yung modules mo kasi wala pang uh, printed copy ang school or na, na binigay sa inyo or ang central office or andio So, okay lang naman na pwede mong lagyan ng mark Actually, parang ganito yan, no? Ayan, no? Pwede siyang i-highlight, no? Ayan. Okay. Pwede gawin yan. Pero kung hard copy na yan, ay, huwag na huwag susulatan. Baka mapalo ni ma'am or ni sir, ni sir ano? <laughs> okay. So, ito yung given na data. Ayan. So, number of cars, 0, 1, 2, 3, and 4. Probability, 10%, 20%, 30%, 20, and 20% okay in solving the problem let's follow these steps okay so the first okay tingnan na so the first is find the mean of the probability distribution for number two subtract the mean from each value of the random variable x square the result obtained in step number two then multiply the results obtained in step three by corresponding probability and then for the last get the sum of the results obtained in step 4 results obtained is the value of the variance of the probability excuse me of the probability distribution so let's go down and okay so find the mean of, of the probability distribution using the formula okay so again clearly natin yung mean. Okay, so sir, bakit naging ganyan? Ayan. So, eto guys, uh, i-convert lang natin siya sa decimals, yung kaninang naka-percent. No? In percent form. In percent form. Okay, i-convert lang sa decimal. So, sir, paano ba i-convert sa uh, decimal yon? Okay, so 10%. Balikan natin. Okay, so 10%. Okay, so yung etong 10% natin is i- uh, di-divide lang natin siya sa 100. Okay? Then so sa 20%, 30%, 20 and 20. Okay? So ito, kaya siya naging 0.1 is 10 divided by uh, 100 is 0.1. Uh, okay, point two, point three, point two, point two. Okay, so again, how to find this? Okay? So, multiply lang natin. 0 times 0.1. 0. Okay? 1. 0.2. 0.2. 2.3. 0.6. 3.2. 0.6. 4.2. 0.8. Okay? So, total natin to. Okay? I-total natin siya. Okay? So, ang lalabas is 2.2. Okay, so meaning, ito na ngayon yung ating mean. Ayan. Ito na pala, no? Ito na po si Sir naman. Ayan na yung ating uh, mean. Okay, for step number 2, subtract the mean from each value of the random variable x. Okay, so guys, so be uh, be careful lang kayo dito, no? So, ang sabi kasi, subtract the mean from each value of the random variable x. Okay? So, hindi yung value ng random variable x ang isusubtract natin sa mean. Okay? Kundi yung mean, ang isusubtract natin sa value ng random variable x. Okay, so ito yon. Okay, so nakailang table na tayo? Ayan na yun, nakailang column na tayo? 1, 2, 3, and 4. So, pang-apat na to, no? Yan. So, 0, ito yon, Yung value ng random variable x. Yan. Okay, and then sabi, subtract the mean from each value of the random variable x. So, yung mean natin ay 2.2. So, that's why 0 minus 2 .2.

Okay. Step number three, square the results obtained in step two. Okay. Square the result obtained in step two. So, eto yung step two natin. Eto ngayon yung result natin. Yan. Yan yung mga result natin sa step two, no? Okay. So, paano ngayon nangyari yon? So, kung eto yon, negative two point two to guys ah So, eto yon, negative two point two. Okay. So, two point two times two point two. Sabi kasi, square the result. Meaning, i-multiply natin yung given sa sarili niya. Okay. So, tingnan natin. 2.2 uh, times 2.2. Okay. So, that is 4.84. So, sir, negative yun? No. Kasi, negative 2.2 times negative 2.2. And that is positive 4.84. Okay negative times negative is positive. Okay. So, dito naman, negative 1.2. Pakita natin yan. Okay. So, dito, okay, 1.2 times 1.2. Okay, 1.44. Ito yun. Okay. So, 0.02. Okay. Uh, 0.2 times 0.2. That is 0.04. Okay, so 0 0.08 times point, uh, uh, 0 0.8 yeah, <laughs> is 0 0.64. Then 1.8 times 1.8, that is 3.24. Okay? So, for step number 4, multiply the result obtained in step number 3 by the corresponding probability. So, ito ngayon yung result natin sa step number 3. Ayan. Ayan yung ating result sa step number 3. So, ito na siya ngayon. Okay. Multiply daw natin sa corresponding probability. Okay. Nasaan yung probability? Ito. Ito ngayon yung ating probability. Ayan. Okay. I-multiply natin siya dun sa result sa step number 3. Sri Ayan Oke okay. Oke okay. Ayan Oke okay. Ayan no guys no Ayan tingnan natin Oke okay, probability natin is uh, uh 0.1 Ito 0.1 Okay 0.1 Multiply by yung result natin dito this is uh this one 4.84 Okay? Times 4.84. Okay, so that is 0.484. Okay. So, ganun lang din sa next following given dito. Yan multiply natin diyan. So, 0.288. Okay, so guys, always round off in 3 decimals ano? dito para kung halimbawa man meron kayong uh, assessment or summative assessment na ibinigay ng teacher nyo I'm actually depende naman din sa, sa teacher pero actually ang kinukuha ko is 3 decimals no? 3 decimals dito okay okay this one 0.012 0.128 0.648 Okay. Last step na tayo. So, get the sum of the result. in step 4. So, ito yung step 4 natin. Yung uh, result, ano? Ito. Obtain in step 4. The result is the value of the variance. Wow! Yung na pala yung value ng, var ng variance. <sighs> Sobrang dali, sir. Ayan. Yeah. Okay. So, the formula is Okay. So, again, this is the formula for the variance. Ayan. Yeah. Okay. Okay. So, sabi niya sa mission daw ng Swan. Okay, nasan ba yun, guys? Ito siya. No? Ito siya. Okay, and then, P of X. P of X. Ito siya. So, ah, sorry. So, hindi ba ganun? Ayan. Ayan. Okay. So, para makuha natin yung variance, ginawa na natin siya dito sa last column. Ito na siya. Ito na yun, guys. Ito na siya. Pareho siya. Okay. No? Ah, uh, pareho siya dito. Ayan. Okay. So, ibig sabihin, kukunin lang natin yung sum lang nasa dulong column. Okay. So, 0.484. Tingnan na natin. Ayan na, no? Ulitin na natin. 0.484. Ito yun, ha? Guys, ito. No? Okay. Sum, ha? So, plus 0.288 plus 0.012 plus 0.128 plus 0.648. Ayan. So, that is 1.56. Ayan. So, makikita nyo, 1.56. Ayan, 1.56 and then 1.56 din dito. Okay. So, meaning, ito na yung ating variance. Okay. So, yung variance natin is 1.56. Ayan. So, yung variance natin ay 1.56. Okay? Ngayon, to solve for the standard deviation again, uh, just get the square root square root of the variance. So, since ito yung ating variance, ang gagawin lang natin just kukunin natin yung square root. Okay. So, standard division, then square root of the variance, and that is 1. 25. Yun. So, meron tayo ngayon square root of the variance. And that is the standard division. Yan. So, the variance of the number of cars sold per day is 1.56. And the standard division is 1.25. Okay. So, again, kung medyo malabo sa inyo, pwede nyo balikan yung video by dragging backward yung timeline. Yung, yeah, yung time. <laughs> time, timeline. Okay. So, for example, number two, when three coins are tossed, once, the probability distribution for the random variable x representing the number of heads that occur in a given below. Compute the variance and the standard deviation of the probability distribution. Okay? So, ito na yung given. Yan. Yeah. So, I think hindi natin siya kailangan sa isa yung pa. Para meron naman kayong part na sasagutan dito, no? Sa ating video. Yan. So, ito yung kanyang x multiply by p, uh, the value of the, of the random variable multiply by the probability. Yan. Okay, this is the mean. Okay, step number 2 okay so guys kung wala pa kayong mga hard copy ng module pwede naman kayong maghingi sa mga teacher ninyo ng mga soft copy para may masagotan na kayo yeah. so the variance is 0.74 to find the standard deviation squared of the variance that is 0.86 okay and then this is the interpretation the mean In tossing three coins with probability of head will show up is 0 0.86 or 0 0.86 and the variance is uh, 0 0.74 then the standard deviation is 0 0.86 uh, the mean in tossing three coins will will show up show up is Okay, so ang mean natin dyan, may, may, may konti lang error. Ang mean natin ito, guys, is 1.5. Ito yung mean natin. Kasi, uh, this point 86 uh, is the uh, standard division already. So, this is 1 point. What's the mean? Uh, 1.5. Okay, uh, kasi ang sabi niya. So, ang sabi kasi dito, guys, is the mean into Uh, the mean in uh, tossing three coins with probability of head will show up, will show up is 0.86. So this is 1.5 instead of 0.86 because uh, 0.86 is the standard deviation, 0.84, uh, 74 is the variance. Okay. So what's more? So this is all yours, na? Okay. what I have learned, what I can do, assessment. Yan, so additional activities. Okay, so answer key. Okay, so although merong answer key guys sa dulo, uh, just try to solve it first yung mga formative assessment bago niya tingnan yung answer key, no? Kasi although formative assessment is just only recorded but not graded, pero kung niyo pa rin dayahin yung sarili niyo kasi this is all for you no para ma-assess niyo din yung sarili niyo although kahit wala kaming guidance sa inyo na face to face para uh, tulungan niyo din yung sarili niyo kumbaga okay so uh, yun so this is all for this day good morning sir good afternoon or good evening kung anong oras ka man nanonood ngayon and uh, thank you and see you sa next module natin okay bye bye